Samantala, SK Tambak o Sangguniang Kabataang Tambak sa Dagupan City na mahagi ng school supplies. Full transparency ng proyekto inilahad. Detalye po ng report na iyan, panoorin natin sa video report ni Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Namahagi ng school supplies ang Sangguniang Kabataan ng Barangay Tambak sa Dagupan City sa pangunguna ni Sangguniang Kabataan Chairwoman Chaira Dueñas sa mga mag-aaral ng Tambak Elementary School. Ayon sa SK Tambak, naglaan sila ng 80,000 pesos na pondo na target sanang makagawa ng 300 set ng school supplies. Sa kasalukuyan, sa 250 set ang naipamahagi at tiniyak na matatanggap naman ng mga hindi pa nabigyan ang natitirang bahagi sa mga susunod na araw. Bilang bahagi ng full transparency, iniulat ng SK Tambak ang eksaktong halaga ng pondo bilang ng naipamahaging set at dahilan ng pagkukulang sa target. Ipinaalala rin nila na ang lahat ng proyekto ay nagmumula sa buwis ng taong bayan kaya't nararapat lamang na malinaw at bukas sa publiko ang bawat detalye. Layunin ng proyekto na hindi lamang makatulong sa pag-aaral ng kabataan kundi pakita rin ang malinaw at tapat na paggamit ng pondo ng bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.